O ito po, simot ang kanin. Ito na lang natira, buto. Ito, tinitira ko pa. May manok pa, oh. Oh, may cook pa. Oh, may kapasak, kumain ka na. Mamaya. Oh. Yun ang gusto ko kaya pungasak. O, 1:30 po. Magwa 1:30 na yung lunch namin. Ang gusto ko pagka ganyan, si Aposak. Nakakalimutan na yung pagkain. Yan, no? Nag-i-enjoy. Late siya nag-almusal, late. Ah, anong oras kung nag-almusal? Siyempre naman. Inubos na niya yung adobo. Ay, yung adobo manok, inubos mo. Kalahati kilo. Kakunti lang. Ito po yung, saan natin gagamitin yung Aposak? Yung gulay. Tingnan mo. Ito yung ano, cabbage. Cabbage ba ang tawag sa English dito? Repolyo? Tapos, ito yung papalat niya, oh. Carrots. Ang dami, oh. Ano po yan? Press. Ah, yung pala, isang bundle, oh. Ito, isang bundle. Oo nga, isang bundle. Yan, may masama talaga kung kainin. Yung tindera ko, tingnan niyo yung tindera ko. Ang ganda, oh. Tingnan mo yung tindera ko. Oh. Si Ana. Ana muna. Hindi Ara, no? Ana. Ano ko to? Manugang. Hindi future, manugang na talaga, no? Ang ganda, oh. Ngiti pa lang, panalo na. Hindi lang maganda, masipag, oh. Nagtitinda pa, oh. Oh, tingnan mo, oh. Mas-share stock. Kumain ka na, Ana? Tapos na? Shoutout mo na, tatay mo. Ang kapatid mo. Shoutout kay Wayway! Si Liza. Sa buong pamilya ko. Yan, oh. Mga taga-Cavite, kabaryo mo, baka papanood nila. Ay, shoutout sa mama ko! Oh. Ano ba yun, guys? Nanonood din yata ng vlog natin, na. Ano sa tita niya? Sa chat. Pero nasa, kanina mag-vlog. Oh. Kita nalakan natin. Tumadakdak siya po nga sa ano sabi mo? Wala ka nga ngayon kasi natawini ka. Ito po ang problema kaya po nga sa. Pag gusto pumasok, papasok. Pag ayaw pumasok, hindi maagilap. Bula ng lari ito. Bibili ka dyan ng bulan ba?